Morning mga kalaboy. So, yung ating biyahe ay papunta tayo ngayon sa Infanta, Quezon. So, antayin lang natin mga kasamahan natin dito sa plaza. So, ang usapan 5:30. Magpa 5:30, so okay lang. So, hanapin na lang natin siya kung asan siya dito. Sabi ang kita na sa plaza. Wala siya dito. Antayin lang natin dito. Hello. Mamaya na lang guys, babalikan ko kayo pag nagkita na kami. Ay nako, brownie. Pinaka mahirap na kalaban sa kalsada. Ha? Kaya padyak dito, halong pangin. Ang lakas ng hangin. Saka yung yung condition ng road bagong gawa kasi. Kaya maraming mga buhangin, kaya masakit sa mata. Morning. So nauna na sila. Umaspas na. So tayo takbon, lang tayo takbon sabi. So mag-aalmusal tayo sa Quezon. So yun lang ang ipupunta natin doon guys. Mag-Dolomi o kaya Sopas tayo doon. Kung bago ka lang sa channel ko, no, hit mo na yung subscribe button and like and comment ka na rin para mabasa ko yung hinaing mo, mga suggestion mo sa aking channel. Maraming salamat sa inyo. So ang gamit kong bike is M136 strings, full stock, chop suey. So yung handlebar ko is Voyager. Tapos yung upuan ko is case to. Chop suey talaga ang setup ko. So yan. Sa may PAMI magkikita sa may Red Horse. Yung pinaka landmark ng PAMI, yung malaking Red Horse doon.
Kasi doon kami liliko. Tapos aaho na papuntang Real Quezon. So, kung gusto nyong makita ang ride ko, i-follow nyo ako sa Strava, John Louie. So nandun yung lahat ng mga activities na ginawa ko nitong nakaraang taon at sa mga future rides natin. Kaya i-subscribe mo na yan. Libreng libre yan. Ang lakas ng hangin ngayon mga ka-Laboy. Ang hirap tumipa. Buti may mga puno dito kaya nababawasan yung ano, yung bigat ng hangin. Kapag nakablanko, sobrang hirap pumadyak. Parang tatangayin yung katawan. You know? Wala pa tayong ano, yung holder dito sa handlebar natin para ilagay natin yung GoPro natin. Umorder na ako, antayin na lang natin mga kalaboy para maganda yung footage na makukuha na natin. So bumili na ako ng mga accessories tsaka extra battery para sa ating mga long rides. Kaya kung gusto nyo makita pa ang mga activities ko, mga long rides, short rides, follow nyo ako. Follow nyo yung page Biyaheng Laboy. And also mag-subscribe na rin kayo para makita nyo mga future rides ko. So nandun na sila, naantay tayo. Ayun na, naantay na tayo. Medyo bumagal yung pacing eh. Malakas ang hangin, ang hirap tumipa. Tsaka ayaw kong bumomba ng bumomba kasi nandun ang pagdating sa tinuluan, doon ang pinaka-challenge. Ang paahon. Time check, 6:15. Malapit na tayo sa boundary ng Siniluan. Siguro mga 1 kilometer na lang, nasa boundary na tayo ng Siniluan. Mas nangangin ka lang. Yung mga kasamahan natin. So, dito na tayo sa Siniluan. So, time check 6:30 na pala. Yun na yun, malapit na tayo sa paahon dun sa boundary. Ang ganda guys. Ang ganda ng tanawin. Dito po sa Bilao.
ganda. Puro pala yan ang makikita mo dito. Kaya mahirap kumidal dito, walang harang eh. Try natin nasa ano na tayo, Biyaheng Street, Kililuan. So kakayat na tayo ngayon ng Real Quezon. Dito na tayo sa Laguna. Ang lakas ng hangin sa sinasabayan ambon, masakit sa mata pag tumatama yung ambon sa mata. Kaya ang hirap pumadyak. Tsaka nakakatakot ka na bumirana pa. Yun ang pupuntahan natin, no? Madilim ang kaulapan. So yun, mga kalaboy, nandito na tayo sa Laguna at aahon na tayo papuntang Imbanta. Kung dahil na riders ngayon, nakakailang pumadyak ang daming riders. So approximately nasa 10 gradient itong atin natin o di lang. So ahon lusong to guys. Konti lang recovery dito. Yeah boy, nakakailang umakyat. So, mabagal muna tayo. Epic ride mga tropa. Nadumi tayo. Nakaramdam ako ng paghilap sa aking tiyan. Natatay ako. Malas. Malas. Nadumi pa tayo.
dito. Siguro papasok na lang tayo sa looban ng ano, sa bahay ng Siniluan. Hindi ko na talaga kaya. Hindi ako. Kung may CR lang dyan, makikisiyar ako. Wala, di kaya. Nadudumi talaga. Rest baka na lang natin sa mga susunod na araw yan. Mga rides natin, puro epic fail eh. Ito lang yung ginagos ko sa rides. Downhill. Yeah boy. Tapos ngayon wala akong almusal. Siguro nagkaloko-loko na ang ating tiyan. Mahalas ng ating ride. Di bale, babawian natin yan guys. Epic fail. So napatigil lang tayo dito saglit, inayos lang natin yung ating camera. Yan. Hanap na lang tayo ng luminance. Maghahanap na lang tayo ng lumihan dahil hindi tayo natuloy sa Quezon dahil sumama yung tiyan natin. Hahanap tayo ng lumihan, Luming Batangas. Doon muna tayo makikisiar and kakain na rin tayo. Tanghali na rin. So ayan. So nandito na tayo sa Laguna. Dahil hindi tayo natuloy sa Infanta, maglolomi tayo. Ang epic ng ride natin ngayon 2 beses na mga lodi. Hindi tayo pinapalayo. Mahirap pumadya kapag walang lakas yung katawan mo. Hindi kasi ako kumain kagabi. Tapos ngayon hindi ako kumain. Kaya siguro nanakit yung tikinura ako. Hanap na tayo ng mga kainan dito.
malaking red horse. Ito yung palatandaan na papuntang Quezon, Infanta, Real, Quezon. Dito ang daan. Daming mga riders, mahirap makipagsabayan dyan. So papasok tayo dito ng Mabitak. Parang labas natin sa may bayan ng Siniluan. Hanap tayong makakainan dito. Hanap tayo ng wala masyadong tao para iwas tayo sa mata. Epic ride! Romy gaming tayo ngayon. Sana along the way meron tayong mahanap na kainan para makakain na rin tayo. So nandito na tayo sa Barangay Buhay, Siniluan, Laguna. So kapag dinerecho mo lang ang tagot nito sa may family ang bayan ng Siniluan. Hanap tayo ng may mga buko. Putik ka mama. Parang may problema sa bike natin. Epic ride! May nakita tayo dun kaso mukhang mahal. Yung nadaanan nating lumihan mukhang mahal eh. Dito pa tayo sa unahan. Every Saturday, Sunday, Lomi tayo. Ayan. So nasa Mabuhay, nasa Barangay Buhay Bridge tayo. Pasensya na kung hindi natuloy yung real loop natin dahil sumama yung sikmura ako. Re-rest baka na lang natin sa mga susunod na araw. Sa Siniluan na tayo.
tulay dito sa Siniluan, ang Ilog Putol. Umagal yung pacing natin dahil kanina napakalakas ng hangin. Tsaka wala akong lakas pumadyak dahil wala tayong kinain gabi at ngayon. So dahil wala na tayong kasama, takbon chabi na lang tayo ngayon. Ganito na lang ang pacing natin. So ito yung Laguna-Quezon University. Ayan. So, malapit na tayo.